Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Secret Files. Secret Files. We're back again mga kabisyo at kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Sa oras natin ngayon na 10:24 PM sa buong kapuluan. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Mga kabisyo, napakinggan nga po natin ang buong storya ni G. Si G na grabe ang pagiging chick boy. Si G na nagmahal ng 2 babae pero parang siya pa ang nabiktima bandang dulo. Si G na parang laruan lang sa kanya yung mga babae. Yung tipong kung sinong gusto niyang mahalin, yung tipong kung sino yung tingin niyang magiging okay sila. Doon siya pupunta. Pero sa hindi inaasahang pagkakataon mga kabisyo, nawala po ang pagmamahal ni Miss B sa kanya. Dahil nahuli siya na merong siyang Faye. Habang si Faye naman sa hindi inaasahang pagkakataon na chat po siya ni Miss B. At nahuli po ang galawan ni G. G! Grabe ka naman. G! G-A-G-O ka naman. Di mo inisip na may 2 puso na pwedeng masaktan. Kaya mga kabisyo, basahin na muna po natin ang mga komento ng ating mga kabisyo. Sabi po ni Darwin Rosel, alam mo G, G na G, akong batukan ka. Pinagsabay mo sina Miss B at si Faye nang hindi mo sinasadya. For what reason? At ngayon umaasa kang maibabalik pa ang dating feelings ni Faye? Sorry pare pero tama na. Nagkasala ka na sa kanilang 2 and one more thing. Trust once broken never returns. Sabi ni Darwin Rosel. Sabi naman ng isa nating kabisyo dito, alam mo, G, hindi ko alam kung saan ka kumukuha ng lakas ng loob. Sobrang kapal ng mukha mo. Para pagsabayin yung 2 babae, bakit gaano ka ba kagwapo? Oo, alam ko, wala sa pagiging pogi para magmahal ng 2 babae. Pero, sana man lang yung respetuhin mo yung mga kababaihan. Ano yan, laruan? Kapag nagsawa ka na sa isa, doon ka naman sa isa? Kapag tingin mong wala kang pag-asa doon sa isa, lilipat ka doon sa isa? Kapal na mukha mo. Sana magbago ka na. Sana ayusin mo yung sarili mo. Ako po ito. Si Clarence. Sabi naman dito ni G. Sobrang G mo.
Alam mo, kaya nasisira yung mga lalaking katulad namin ni DJ Titangelo. Dinamay mo pa ako. Dahil sa mga katulad mo naman loloko at hindi totoo. Alam mo, G, sana matuto ka na. Sana matuto ka na sa mga pagkakamali mo. At maging aral na sa iyo ito. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang mga komento ng ating mga kabisyo na nagbahagi ng kanilang opinion, thoughts, comments, violent reaction dito sa ating programa. Kabisyo, kung ako po ang hihingian ng aking opinion, unang-una, maling-mali po na magmahal ka ng dalawang babae. What do you mean na dalawang babae, DJ Titangelo? Maling-mali po na pagsabayin mo ang dalawang inosenteng puso para lang maging maligaya ang sarili mo. Sa totoo lang, G, wala ka naman talagang mahal sa kanilang dalawa eh. Dahil ang totoong taong nagmamahal, hindi kailanman hahayaan na masaktan o lokohin yung taong minamahal niya. Pero iba intention mo, G. Ang intention mo ay maging masaya ka lang. Sobrang selfish mo. Gaslighter, manipulator. Grabe ka, G. Gaslighter, manipulative. Lahat na nasa iyo ni. Alam mo, G, karma mo yan eh. Real talk lang. Karma mo yan na nawala yung taong pwedeng magmahal sa iyo ng totoo. Hindi lang isa kundi dalawa. Totoo ka namang minamahal ni Miss B. Base sa iyong kwento. Maganda rin naman ang pagmamahal sa iyo ni Miss Faye. Pero anong nangyari? Nawala. Bakit? Dahil hindi mo pinahalagahan yung pagmamahal nila. Dahil ang pinahalagan mo lang yung sarili mo. Sarili mong kapakanan, sarili mong kaligayahan at yung mga puso nila hindi mo pinahalagahan. Yung emosyon at nararamdaman nila hindi mo kailanman pinahalagahan. Alam mo, G, sana maging aral sa'yo to. Na kailanman ang taong manloloko ay hindi mahanap ang daan papunta sa tamang tao. Magpakatotoo ka sa sarili mo. Mahanap mo yung tamang tao para sa'yo. Mga kabisyo, kung may gusto po kayong ibahagi na kwento, maaari po kayong magpadala sa aming Gmail account na rakitera@gmail.com para malay mo. May isang umaga, isang gabi, o may isang araw. Kwento mo na po ang aming binabasa dito. Susunod na po ang programang Top Secret, mga kabisyo. Maaari na po kayong tumawag sa ating numerong 0916-529-5595. Uulitin ko lang po, mga kabisyo. Maaari na po kayong tumawag sa ating Viber number na 0916-529-5595. Muli, ako po si DJ Titangelo at kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.